Sup mga ludes! My baby, yeah. Magme-merienda tayo ngayon ng tanan! Alam niyo yung tawag dyan? Iba. Yung iba, aslom pa ni sa imong naong. Mas maasim pa to sa kalamansi. Parang kasing tapang ng 3 araw na yung amoy putok. Gago! Kung wala kayong suka, pwede nyo ito magagamit sa paksiw. Kung makakain ko siya kasi sobrang asim to, well, panoorin nyo na lang ako. Ang asim! Naluluaning kita, isko. Putang ina. Puta, nakakatatlo pa lang ako. Pinapahirapan ko sarili ko. Tarantado talaga ako. Sobrang tapang niya. Parang maanghang na. Parang nasusunog na yung labi ko eh. Tangina! Ano ba to? Ang bait yun ah. Putang ina. Ang sakit ng hapdi na eh. Parang nasusunog na. Nasusunog na yung labi ko. Ang dami pa natira. Nahapdi na. Ang laki ng pawis ko, diba? Ang laki ng pawis ko. Dahil di ko kinaya at masusunog na yung labi ko, ito, may bago akong imumukbang. Ang laki, diba? Kasing laki ng mukha ko, diba? Ang tawag dito sa kanya, Toron. Oh? Gago! Yan. Marami siyang saging. Wala lang ka din siya. Kaya alam, sabi sa mga kayo, kasi laki ng mukha ko, diba? Nasusunog pa rin yung labi ko dito, oh. Sobrang acidic siguro. Kasi sobrang asim. Pero okay naman, diba? Kung gusto niyo to, mag-PM kayo sa akin para makakain kayo ng ganito. Sobrang sarap. Malusog siya sa saging tsaka sa langka. Gago! Mas ganda to pag fresh.
Wala, nangangalahati pa lang siya sa mukha ko eh. Oh, parang kasing laki niya na rin yung kamay ko, di ba? Di ba? Sarap. Ang sarap talaga ng saging. Gamit jud. Gago! So that's it for today. Nasunog talaga dito nasunog eh. Tas ang dila ko parang yung napaso.